Nais ko pong ipaalam sa inyo na hindi ako si Madam Rudy Baldwin. Nais ko lamang i-share sa inyo kung ano man ang mga vision na mayroon siya upang sa kaalaman ng higit na nakararami. Sa kasalukuyan po, ang Facebook page ni Madam Rudy Baldwin ay mayroong 2.5 million plus of followers at 2.4 million plus of likes. Mag-ingat lamang po sa mga taong ginagamit ang pangalan ni Madam Rudy Baldwin na nanghihingi ng pera at load kapalit ng lotto numbers. At ang tunay na Rudy Baldwin ay hindi nanghihingi ng pera o load kapalit ng lotto numbers. Sa mga nagnanais na mag-follow kay Madam Rudy Baldwin, nasa description box po ng video na ito ang kanyang Facebook page link upang hindi na kayo maligaw at mapunta sa mga fake na Rudy Baldwin. Nagkatotoo po ang vision ni Madam Rudy Baldwin sa Lebanon noong July 1, 2020. Umabot na sa 100,000 katao ang nasawi habang mahigit 4,000 ang sugatan sa malakas na kambal na pagsabog sa Beirut nitong Martes. Ayon kay George Ketane, head ng Lebanese Red Cross, pinangangambahang tumaas pa ang toll dahil tuloy ang search and rescue operations sa area. Aniya, nakikipag-ugnayan na ang Red Cross sa Health Ministry para sa mga morgue na pagdadalhan ng mga biktima dahil puno na ang mga ospital. Nagpaabot naman ang pakikiramay ang iba't ibang bansa sa Lebanon kasunod ng trahedya. Mababatid na nanggaling ang twin blast sa port warehouse sa Beirut kung saan mayroong nakaimbak na mga highly explosive materials. Nagdulot ang pagsabog ng sunog sa mga gusaling malapit sa pinangyarihan ng trahedya. Ayon kay Nichelle Princess Mingas, na tubong Surala, South Cotabato at 11 taon ng isang domestic helper, hanggang sa ngayon ay hindi pa rin humuhupa ang kanyang nararanasang kaba at takot kasunod ng pangyayari. Ibinahagi rin ito na naramdaman ito na lumindol muna ang lugar bago ang malakas na shockwave na sumira sa mga gusali, kabahayan at ari-arian. Ito po ang kabuuang vision ni Madam Rudy Baldwin noong July 1, 2020. Lebanon Vision. Itong post ko about sa Lebanon ay mangyayari pa lamang. Isang lindol na malakas ang mararanasan ng Lebanon. Ngunit may kalakasan ito kahit pa maramdaman nila ang kasunod na malakas. Ito ay magbibigay ng matinding pinsala sa Lebanon. Ngunit may OFW akong nakita sa Lebanon na OFW na nasawi, isang trahedya na hindi nito naiwasan at isang may karamdaman. Nakita ko din isang pangyayari sa Lebanon, ang mahabang pagbiyak ng kalsada nang bigla-bigla lang sa hindi inaasahang pagkakataon. Lahat ng mga OFW, maging maingat palagi at huwag makalimot na manalangin sa bawat araw na lumilipas, laban lang sa hamon ng buhay.